Mga kapuso, gipasidunggan isip Independent Achievement Awardee sa International Film Festival Manhattan 2020 sa New York City ang pelikulang Garbo nga giproduce sa pipila ka mga personalidad gikan General Santos City. Ug karong buntaga atong makauban si Direk Alan Filoteo ug ang cast member nga si Rain Ramas. Direk Alan ug si Rain maing buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV ug kamusta na mo ingon man, congratulations sa iyong nadawat nga award. Maayong buntag sa tanan, maayong buntag mga kapuso. Thank you very much. Daghang salamat sa atong mga kapuso diha ug maayong buntag sa tanan. Direk, unang-una, please tell us about the background kung unsay naaani nga pelikula ang Garbo. Okay, kaning pelikula na buhat na ako ni siya last 2014. Nasulat na ako. Na-shot na ako siya last 2015. Ang kining pelikula is all about unsaon nimo pag-handle sa imong sarili pag naa ka sa situation na dili nimo gusto sa imong kinabuhi. Pwede ka magpadala sa mga bad sides, pwede po ka nga dili ka magpadala sa mga bad sides nimo. So ang portrayal sa pelikula is kanang unsay pwede nimong buhaton, unsay pwede nimong pilion sa imong kinabuhi kung magpadala ka sa mga scenarios na dili nimo gusto. Direk, unsa bang inspiration sa istorya o konsepto sa maong pelikula? Actually, oo. Ang idea sa pelikula, ang idea sa story is nakuha gid na ako ni siya sa akong amigo na nagkita mi last 2012. Digi ko kalimot sa iya kay katong time na to na nagkita mi is nakita gid na ako na very successful siya. And to think, nakita na ako, naobserbahan na ako dati kung paano siya naghirap sa iyang life. Unsa ba ang role nimo Sir Rain sa pelikula ug how was your experience nga naging parte ka sa Garbo? Medyo katawanan siya gamay kasi una sa lahat, first time ko to act in a film, di ba? Biglang tumawag lang siya sa akin one time, sabi niya, Sir Rain, free ka ba bukas? Sabi ko, oh, sige, bakit? Sabi niya, may shoot tayo. Sabi ko, oh, sige. All the while, ang iniisip ko, baka kailangan niya ng assistant sa script writing or sa set design kasi yun nga yung mga talagang ginagawa ko sa mga productions. Tapos kinabukasan, sabi niya sa akin, magbaon ka ng sando. Doon, kinabahan na ako noon. Kinabahan ako, bakit? Sige. Tapos pagdating doon, sabi niya, okay, ikaw ang mag-a-act nito. Tapos pinakita niya sa akin yung original scene. Okay. Nung nakita ko, I was like parang, seryoso ka? Seryoso ka? Kasi the character is the exact opposite ng pagkatao ko. Direk, paunsa ba nasulod isip entry sa International Film Festival Manhattan 2020 ang pelikulang Garbo? Na ako'y nakaila, a very kind and very important person na nagtabang sa ako. Si Miss Darlene Borromeo. Siya ang sa Sisterhood Jersey, Sir Rain. She was, nagkaroon kasi kami ng sisterhood agreement between General Santos City and Jersey City. So si Miss Borromeo is in the US and siya yung nagpa-facilitate ng partnership nung sisterhood na yon. Now, part of the sisterhood agreement kasi is magkakaroon tayo ng cultural exchanges, including the arts. Okay. And then that's why she felt na napakaganda na ang one of the things that we can do is to send over entries for the International Film Festival Manhattan dahil una sa lahat naniniwala siya sa galing ni Direk Alan, naniniwala din siya sa mga talento ng mga taga dito. Luckily, nadawat siya. So, naging official entry siya sa International Film Festival Manhattan. Naisip yun na ako ni siya na unta, maski total nakasulod na unta na ay award na para gyud sa ato ang syudad, dili lang para atud sa mua kay kani siya Garbo nga pride sa atoa. So mo to siya nag-ano ko nga tis lang sana mapasok. So luckily na nagustuhan ng jury. Humano gipasidunggan ang inyong pelikula, gina-look forward ba ninyo to produce more films nga proudly Mindanaoan sab? Yes, actually may nakahang na project karon. Una, katong lagaraw kailangan gyud nako to siya humanon kay ang style sa kwento manggod sa pelikula is episodic siya.
And then ang ikaduha, of course, ang akong ginapagmalaki pod na ang kwento, ang buhay ni Paulino, ni General Santos mismo. Ang title sa pelikula is Paulino. Excited mi tanan na mahitabo ni siya. Excited mi tanan na mabuhat na mo, mabuo ang pelikula successfully and para pud ni siya sa atong history diri sa Mindanao. Ang nakikita kong promise dito is yung Lagaraw, it talks about Mindanaoan folklore. Okay? Yes, Yung mga sikat na mga nakakatakot na entities sa mga tribal or sa local folklore natin, yun doon iikot yung pelikula. So at the same time, it becomes very educational. Alam mo, we are sharing part of our culture that is not even being discussed that much, di ba? And then, looking at Paulino, it is a historical film. Okay? And that is one film that ako, personally, I would like to see all our local schools, at least in General Santos City, to show that to their students. Dahil nga, it shows you the side of history in a more creative manner. We look forward now for the other films ninyo, Direk and Sir Rainia, reflective sa mga panghitabo din sa Mindanao. Daghan gyud salamat sa inyong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and once again, congratulations. Thank you very much for Daghang salamat having at home. Maraming At salamat. Home with GMA Regional TV. Thank you, Sir Argel. Thank you, everyone. Thank you. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.